patis. Mantap. Hello mga Kapudibi! Today kakain po tayo ng spicy chicken binakol at meron tayong extra sabaw. Ang sausawan natin, patis na may sili. Ang drinks natin, tubig. Mga Kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapudibi, malinis ang kamay namin. Mga taking kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng chicken binakol ay si Sir Mark Anthony Catoera. Ayan. Yes. Ito na po yung request nyo, sir. Luto ng Ilonggo. Yes. Mga Kapudibis, kung gusto nyo mag-request, mag-comment po kayo sa Latest video po namin. Yes. Don't worry, isa-isay natin yung mga request po yes. ninyo. Yung gusto ko, yung puro gulay. Opo. Ay, yung iniintay ko mga Kapudibis. O, chicken, ay, Ano una tayo? subo. Una subo. Dahil ko sinabi Ay, ito, para kay style eh. Oh. Wow. Wow. Ay, Sa patis. ito, patis. Tatang ba? Uling ko na. Ang una subo ay para sa inyo mga Kapudibi. Mga na po. Mantap. Lambot, lambot. Lalong sumarap yung chicken natin kasi gamit natin native Na manok. Kaya mas masarap. At saka yung ano nila, yung dish nila, no, meron siyang buko. Ayan, para siyang tinola. Tinola nga siya, may buko siya. Ginamit natin sa buko. Sabaw ng buko. Ito yung, ba yan? Kanya man yung papaya ngayon eh. Yellow yan. Oh. May yung kanya ni Ito Sabo. yung buko, oo. May yung kanya ni Sabo kasi yellow yung papaya. Naman. Sarap. Kalambot na yung manok, oh. Grabe, sarap talaga. Yung nagko-comment, puro gulay-gulay yung. Yung mga yan, shoutout po sa mga kababayan natin taga USA, yung mga Texas, Nevada, ano pa ba? Washington, ayan. Mga kababayan natin, nanonood sila sa ating bahal. At nagre-request din po sila puro gulay. Yun ang nakakatuwa. At hindi lang yun. Kasi saktong-sakto, mahal na araw na, ilang ano na lang, di ba? Semana Santa na naman. Tamang-tama po yung mga request nyo, puro gulay. Isa-isayin po natin yan, don't worry. Shoutout po sa inyo lahat sa mga kababayan po namin. Ingat-ingat po kayo dyan. Ingat po kayo. Mga OFW. Yan, saka mga taga-Japan. Nanonood sila sa buko. Yan. Legs. Kanya mga Kapudibi, magluto na ko po. Try niyo, ang sarap. Ang sarap.
Sabaw ng buko yan, tsaka yung laman ng buko. Niluto siya, tinola siya, no, Bal? Tinola siya. Yung gamitin nila sabaw, yung sabaw ng buko. Oo. Sabi sa balita, mga kapudibi, Summer na next summer month. na next month. Kaya, Sobrang init niyan. init na, oh. No? May buko pa, oh. Gusto ko madaming Lagyan natin ng sili Wow. para mas masarap. Kaya, Manyaman yung kahit. Masabo. Tapos daw ng sili yung linagay namin. Pwede din malunggay, mga kapudibi. Kami daw ng sili. tsaka yung lahat ng mga comments po ninyo, nababasa namin lahat. Kayo mga request po ninyo, yan. Mag-comment lang po kayo, ha? Tapos, isa-isain po natin yan. Lalo na mahal na araw, nagkaroon po kami ng idea kung ano ang mga ilulutuin namin. Mumukbang natin, no? Liwat muna tayo sa Putok-batok. Mayroon nag-request, naman? Taba ng talangka. Tsaka 20 balot daw, isang 20 balot daw tayo. Gusto niyo mo mamatay kami? Gusto niyo pa kami makitang nagmumukbang. Pag wala na yung, pag di namin kaya yung 20 balot, hanggang 4 lang po kami. Ako, 6, 7, ganyan. Oo, ako 4 lang. Kapag 20 na, iba na yung nakikita ko. Sa Petro na yun. Oo, may awak ng manok. Kulay-pula yung manok. Wag mo yun, wag yun. At saka daw, yung request niya, napakasin request, nag-request. Tsaka yung taba ng talangka. Oo. Si Ate Alvin na lang magmumukbang nun. Hindi tayo pwede doon. Hindi siya pwede sa Taba. Taba ng baboy, pwede ako. namamaga siya sa Taba ng baboy, pwede ako. Taba ng talangka, hindi. Gusto niyo makita si nun. Ang tawag dyan? Yung... Beautiful in the Beast? Anong beautiful the beast? Si Shrek? Gusto niyo makita sa person na si Shrek pag kumain siya ng taba. Oo, mga kapudibi. Hindi kami nakita ako ni Tita. Tita, shoutout sa'yo. Alam ni Tita yan. Nakita niya si Shrek. Nasa gitnang dagat. Hindi siya kulay green. Kulay Mukha siyang Yung kumain ako ng ipon. namaga talaga. Tumatakbo yung... Nakikita niyo yung tunay na pagkatao ni BBM nun. Boses lalaki. Ay, matay na lang ako noon, mga kapudibi. Nasa gitna kami ng isla. Toro, isla ba yun? Nagyaya sila, quotes, no? Tsaka masarap na mag-beach na. Masarap na mag-beach. Di ka man naliligo sa beach. Nakasenset di man naliligo. Matutulog lang sa cottage. Nasa beach kami, nakapanjama ako, tsaka naka-long sleeve. Takot sa araw eh. Kaya mga kapudibi, ay sigurado uuwi mga yan. Sa mga province nila, no?
Si Tita tsaka si Coach. Shoutout mo. Coach, shoutout! Tapos na yung Valentine's. Oh. Tita, happy Valentine. Basta yun. Dami sila. Maparas na yung Lara. Mahanghang. Maparas na yung manok. Maparas siya pa yung Lara. Kaya nga spicy, di ba? Spicy. Ay, sarap. Bukay pa. Wag na, yaman na. May manok. Baka kanin. Malaki? Kaya wag ako. Hindi yan. Malaki. Yaman. Diyos ko, kaldara ka rin eh. Oras na para linisan may lamesa may. Oto. Ay, sus ko, salamat po. Masarap ng papaya, matamis. Oo, eh. Nyaman-nyari ng sabon, no? Mayumo-yumo. Kasi buko ya, pinampongkay. Ginamitan. Maraming salamat po sa... Ano kasi yung tawag dito? Yung ano province nila? Sa... Aklan. Mga kababayan natin, mga Ilonggo. Thank you so much po at shoutout sa inyo, mga kapudibi. Ayan, sarap. Ayan. At sa nag-request si Sir Mark. Mark Anthony. Di ba yung artista yan? Si Mark Anthony? Ay, mga foodie. Sarap. Magluto na kayo. Try nyo na po. Binakol. Ayan. Excuse me. Ay, excuse me po. Lalong tumamis po yung sabaw kasi yung papaya. Medyo hinog po yung ginamit namin. Kaya, sarap. Tingnan nyo. Sarap. Sa next mukbang na po tayo magsha-shoutout Yan. Tita Olivia, shoutout po sa'yo. Ingat ko po kyan, Tita Olivia. Nanay Babe, shoutout. Love you. Aman. Ano kami naman? Promise. May enjoy kami. Mga kapudibi! Gisamin na naman yung pamakan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Mwah.